araw sa inyong lahat. Ito po ang kwento ng viral TikTok namin ni Mariel na taga Bulacan at ang aking pagsilip sa kanyang bag. Naging makabuluhan ang celebration ng Uniteam ng International Women's Day sa Bulacan dahil nakilala namin si Mariel. Isang halimbawa ng isinusulong natin na entrepreneurship para sa kababaihan. Una naming napansin si Mariel dahil ka-duet niya si Senator Robin Padilla sa pagkanta. Habang kumakanta siya, ay bigla na lang siyang nagbigay ng mensahe para sa amin ni Apo BBM. Nilapitan namin siya, hinalikan ni Apo BBM ang kanyang kamay, ako naman niyakap ko siya. Nakita ko, may laman yung kanyang bag. Sinilip ko, napakaraming biskwit sa loob ng kanyang bag, iba't ibang brand nakapile doon. Binulungan ko siya. Tinanong ko siya kung binibenta ba niya ang mga biskwit na nasa loob ng kanyang bag. Sinagot niya ako na oo, nagdala daw siya ng mga paninda para sa mga nagugutom na nanonood ng rally. Sumagot ako sa kanya, sabi ko, bibilihin ko na lahat nung dala mong biskwit na paninda, pamigay mo sa mga taong nagugutom na nanonood ng rally natin. Pagkatapos niyang mabubos na ibigay yung kanyang binibenta, lumapit siya ulit sa akin sa stage at meron siyang binigay sa akin na maliit na note para sa akin. Nakalagay dito, "Salamat po sa pagbili ng aking paninda. Kasama po ninyo ako at ang aking buong pamilya sa laban upang magkaisang muli ang bansang Pilipinas." Yan po ang message niya sa akin. At nagbigay din siya ng prayer para sa akin. Tinanong ko siya kung saan siya natutong kumanta dahil maganda yung boses niya. Memorize din niya yung kanta na "You Look Wonderful Tonight." Sabi niya, sa banyo, sa CR lang daw siya kumakanta. Sabi niya, "I am a CR singer." Tapos sa kabilang side naman, nakalagay dito, "I stand with Inday Sara. Yel. March 8, 2022. So, yan po si Mariel na tiga Bulacan. Napakasaya ko dahil nakilala ko siya, dahil meron akong naibigay sa inyo na example ng itinutulak natin na palakihin ang project namin sa Davao City na Magnegosyo Taday. Sinasabi namin lagi na dapat ang ating mga kababaihan ay magkaroon din sila ng sariling income, magkaroon sila ng sariling negosyo at hindi lang yung pagbebenta at pagnenegosyo. Dapat marunong din silang magpaikot ng pera sa kanilang negosyo. Maraming salamat, Mariel. Ikaw ay nagbigay ng pagmamahal at suporta at prayers para sa amin ni Apo BBM at para sa Uniteam. Mabuhay ka! Mahalin natin ang Pilipinas.